ahead has started moving. Bluetooth mode. The vehicle ahead has started moving. The vehicle ahead has started moving. The vehicle ahead has started moving. The vehicle ahead has started moving.
seeing you, man. Yeah, bro. Let's do it again soon. Isn't that right? What's up? Gago lao mo. Okay, doon na lang. Gago. Dah. Gusto mo na sa tayo. Huwag na na siya. Ayar na. Wala na, wala. Ayar na. Gago. Eh, karatol. Gago ba? Uy. Hey, paano na? Paano na? Hey! Hey, ingat, dire tubang! Dire tubang ba? Guard! Dire tubang! Hey! Okay! Okay, kaya pa na! Okay! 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 Ay, karatol! Sengre! Okay, kaya na! Baka dito! Ganit! Bangay! Hey! Dudong ha! Gago! Gago! Sina, saka na dito! Tapos, talong nga kayo nakakuha ng tubig! Makina! Ha? Sak! Corruption. Sa Pilipinas, hindi ito aksidente, hindi ito isolated incident. Ito ay pattern, paulit-ulit, systemic, at habang tumataas ang kapangyarihan, lalo ring lumalaki ang halaga. Kaya ito ang kwento, hindi lecture, hindi footnote, isang countdown mula 10 hanggang 1. Number 10, Stonehill Scandal. In 1962, Punta. Happy New Year. See you tomorrow. Sito. Game ka na ba? Ha? Game ka na ba? Parang feeling ko nga parang maninigas kami doon. Hindi lang kayo makapal na jacket. Kaya nga, ano nga kami, nag-order nga kami ni Margie ng makapal. Grabe. Saan kayo dadaan? Pa-drop na lang ako sa metro. Ah, dito? O sige. Ay, wala pa si Sai. Kaya nga, padaan na. Paano mo ako? Tinatamad ako maglakad. O, di ka dito. Baka magulat sa'yo. Oy, dito ka! Kasi nga, ang mahal kasi ng Uber. Oo. Hindi na kasi niya ako masundo na ba kasi nga ang layo. Pagbaba mo, Nasa Sweetie kasi siya, ha? Saan station ka ba? Sa ano, mag-Uber man ako pag ano to, mga king pa, tsaka tapos. Saan kayo pupunta? Diyan lang. Diyan lang. Anong meron doon? Pagkain? Luto sila? Wala kasama niya sa bahay. Ay, sana all. Bakit ang tagal sir ah? Walang nag-gown pa siguro. Nag? Nag-gown. Anong gown? Ha? Nag-gown? Nasaan ba siya? Nandito o nandito na? Hindi ko alam sa kanya saan ka. Diyan lang ako. Ano lang ako. Sige lang. Tapos kasi ang lamig kasi. Ang lamig nga. Alam mo yung clinic namin, malamig na ngayong panahon. Oh. Naka-18 pa kami. Ah. Kasi yung tawag dito, yung manager namin, init na init, hindi kasi naliligo. Kaya init na init pa. Kaya siya nag-aircon. Kaya siya nag-aircon yun. Pero ano yun? Ha? At least, pag naka-aircon kasi, yung temperature, hindi na bababa ng 18. 18 na lang yun. Bakit? Kasi
Oo, ganun yun. Halimbawa, mas malamig sa labas. Oh. Sa loob, mainit kasi naka-AC ka. Kasi yung circulation ng ano, Siguro naninigas naman yung pasyente no? Hindi nga kami nag-aircon sa loob nga kasi nga may yung ibang room may sariling aircon. mm, So hindi namin siya inuon. Mm. Ang lamig pa man din. oo. Pero sa kanya hindi kasi siya talagang may talaga ba? Hindi yata siya naniligo. Hindi talaga siya naliligo kasi kanina nagkuha akong basura malapit sa kanya yung Ah, nakaamoy ko siya. sino nagsara ng clinic niya eh? Si Kati. Nagbalik na kami. Sana yung Tuesday to Thursday. Okay naman si Cathy. Okay naman siya. Kumusta Sila yung... lang yung dalawa hindi. Ha? Sila lang dalawa yun. Nino? Sila dalawa. Si Sarah? Mm-hmm. Bakit? Ba't di sila nag-usap? Hindi ko alam anong problema nila. Hindi ko na din sinaano. Alam mo naman ugali ni Kati. Santo-santo kami. Tagal naman di ba, Syra? Hindi ko alam kung nasaan. Baka, ang sabi niya sa amin, na-late daw siya kanina? Oo. Hindi ko alam na. Ay, yung pagpunta dun sa ano? Oo. Oo, na-late siya. Hindi kasi siya nagtanong sa address. Kung saan. Bigla lang siya nag-book to papuntang Uleya. Hindi siya nag-confirm ba sa ang address, ganyan. Ah, Eh, nung tumawag siya, nakasakay na siya ng Uber. ang ganun. Hindi, Kasi sinabi na ni Margie na malapit lang yan doon sa inyo. oh, okay. Kasi Boros lang yun, di ba? Oo. Ganda. Bakit sa Ulay siya nag-book? Hindi ko alam sa kanya. Hindi, ano ba yung pangalan ng hotel? Madami kasing double tree na by Hilton ba? So baka na-book niya yung sa Oleya. Oo, Hindi niya nabuk na doon sa natingnan. Uleya. Pero alam niya sa Buruj. Hindi niya alam. Hindi kasi siya nagtanong. Ay, anong sabi sa kanya? Double tree daw. Sabi double tree malapit lang lang sa inyo. Hindi alam kung Tapos nung Oleya ba nung o nagtanong na si sabi niya nasaan ka? Sabi niya, ano na daw, going na. So hindi din siya nagtanong kung anong address kasi ako kagabi din nagtanong din ako kasi nawala man ako sa bahay. Kasi naiburado ko kung saan kasi nga nung nagsa-search ako ng double tree, madaming double tree. Oo nga, maraming double. Madaming double tree kaya sabi ko, saan bang double tree? Kaya kinonfirm ko talaga sila ba kung saan ba. Buruj o Oleya, meron sa Oleya. Meron sa Uleya, meron din sa kasi dalawa kasi din sa Muros. Ang Oh, yung nasa magkabilaan yun. Magkabilang kalye, oo, magkatapat. dalawa kasi dyan, kaya akala ko dun sa kabila, buti na lang, sabi ko, nagtanong ako, kasi tatlo man yung nandito. Kaya, sinure ko talaga, baka kasi maiba ako, nakahills pa ako. So, Sakit-sakit na pa ako. pero sila hindi nagtanong. Hindi siya nagtanong kung anong tawag dito, kung anong double tree. Kaya, napunta siya sa Uleya, nakakit pa siya sa sakanto. Pag sumasakay ka dun sa nag-Uber ka pa mula dito? Hindi Ay, saan? Dun sa metro? Hindi. Lakad ka na lang? Lalakad ako, kaya Ay, saan ka nag-Uber? naglalam ko. Hindi, diretso ako dun. Panggang orange ako. Ang layo naman. Orange na Diba trend? dito, papuntang Kapdi. O, yellow. O kaya, minsan yellow, minsan purple. Violet, ganyan. Oh. Papuntang Kapdi yan. Oh, Tapos change naman ako ng blue line. Okay. Papuntang change ng orange. Tapos ang yung layo orange, pa. ang orange, dalawang na yun, dalawang tawag dito. Dalawang station lang yun. Sa orange? Oo. Anong Mga station? 30 minutes mahigit, mga 40, Layo. Pagbaba mo ng station, lakad ka na lang. Oo, sinusundo niya ako pagdating. Doon kanya sinusundo. Sa station. Pero minsan, nagkikita kami dyan sa malapit sa opisina niya, sa overtime siya, nagkikita kami dyan sa, para less hassle ba, sa Oo nga eh. sa traffic ba, Oo. back and forth Dito ba. kasi ang traffic eh. Oo, Itong dyan papasok banda, na nga lang. traffic yan masyadong ba. Kasi yung ilalim niyang tren, Oo, U-turn. Grabe. yung kasi traffic. Kasi ginagawa pa yung gitna eh. Mm-hmm. Ang lalim kaya ng hukay dyan. Inaano kasi ako sa kanya, minsan din kasi ang duty kasi niya, alam mo yung patayan yung duty niya, yung oras niya kasi 12 hours siya mahigit, ganyan. So, bababae pa siya. Minsan, pag sipagin siya, Pupunta babae ka. siya papunta dito. Oo. Pero Pagod. pag pagod na, tapos alas 10 na siya makaangkon. Oo, hindi na kaya. Kaya sinasabi ko naman, sige mag-metro na lang ako. Kaysa
Kahit pag-uwi nga, nag-metro man ako pag-uwi mag-umaga. Nag-exercise ako paglakad dito. Kasi pagdating doon sa ano, ang, di ba ang lalim ng ano, ng papuntang sa ano pa metro. Vehicle ahead has started moving. Hindi itong camera. Sasalita yun. Hindi naman lang na tumain. Nasa CR ba siya? Hindi ko alam. Hindi ko nga alam kung nandito pa siya. Ay, nandiyan na eh. Andiyan na siya, nagkasabay kami. Naligo. Ibig sabihin nandiyan na siya. Nagkasabay kami. Kasi ang sabi niya sa maliliit daw siya. Kasi marami daw kayong pasyente. Hindi, amaga kami. Wala pa nga ngayon kami umalis kami. Talaga? 8:58 pa lang kami. Hindi naman. Bukas, Yakid mo na lang kaya ako dun. sas, Balik ka dito. baka dumating magagalit. Bukas, Anong oras ba tayo alis talaga? ang sabi ko nga 9, kaso si Shell ay hintayin pa alas 10 pa. Bakit? Pero okay lang naman. Ano bang pagkain nyo? Ang pagkain, Kasi alam mo, pag iniisip ko kasi, for example, kung kakain kayo ng hapunan, sige magkain kayo ng hapunan, pero may mga ano kasi din pala, alam mo, pita-pita, so mag-ano pa din yan, yung painit-init, mag-tawag dito, luto-luto. luluto-luto pa din yan. Alam nga hindi kayo kukuha mga ganun. Kaya, Kaya inaano ko, kung anong dadalhin kasi, anong tawag dito, yung mga ambag ba, ganun ba, kasi ang ambag ko, chicken, yung breast, kasi nga, yun lang naman yung ano, tapos yung ambag niya sa dalawang atay, tapos wala silang shell. nakalimutan ko yung ako. Wala kailang shell, wala kailang ano. Ay, hindi ko alam kala Shell kung anong Kasi kung ano naman, pwede naman sila ano tawag dito, magdagdagan na lang nila yung ano ba, yung pag-ihaw ba. Kasi kulang talaga yun pag ano, kasi hindi mo man talaga masasabi na hindi kakain kasi nga, kailangan naman pagkatapos yung kumain, matulog sa kayo. Ito kantuan muna. Di ba, pintuan muna. Bago, magpalamig muna sa labas bago magpainit sa loob ng tent. Sarap. May tent na kayo? May tent na kami. Alam mo yung last na ano natin, last na tawag ito ng camping? Di ba nagalit si ano, nagalit si Nessie noong time yun kasi nag-cooperate yung ano ba? Ano ba yun? Yung tent niya? Oo, tent niya. Nag-check out kami kinabukasan. Yung tent? Oo. 40 lang kaya yun. Kaya nga. Na-timingan ko ba na 40? Nakita pala ni yun yung sabi ko, mag-order tayo. Na-timing nyo na 40 yun. Ano ko agad? Nakita ni Nessie kay Shell. Oo, kay Shell. Tapos nireplyan pa ni Shell na ano, tawag dito na The vehicle ahead has started moving. nireplyan niya nun. Tala! Saan ka papadrop yung mas malapit na kay Poy? Hindi, magte-trend siya. Naghintay ka pa, akala ko kanina ka pa umalis. Hindi, malamig kasi. Malamig kasi kaya ayoko nang maglakad. Ano, di na yung jacket mo? Bukas ko pagamitin yun, magaganon ako para akong tanga doon. Ay, babay, ay yung atay, matulaman, di ba? Ha? Yung, saan ka ba? Ay, hindi, matutuloy naman bukas, di ba? Oo. Yung atay nandun pa bukas. I-marinate nyo na yung atay. Pwede naman yun hapon. Nakailan ka mag-marinate ng yung sa chest? Dapat isama mo na lang. Hindi, iba yun sa inyo kasi tawag Wala lang dito. kung marin ka. Madali lang. Madali. Tinuruan ako ni Kasi baka doon na ako ilapoy eh. Suka, toyo. Toyo, no? Toyo ba? Toyo, suka, tsaka lemon. Malalaman lang yan kung anong lasa. At saka, kung may ketchup kayo, lagyan mo. Wala man na, day. Pero mapakuluan daw. Ano ba yung buhok mo? Bakit? Nagpaputol kami. Hindi yung dito, nagbawas ka ba dyan? Oo, nagbangs-bangs ako. Bangs. Bakit? Every year ako nagbabangs. Ngayon ko lang nakita. Nagbangs ako, di ba pag nag-short hair, nagbabangs ako. Malamig. Malamig. Meron pa ba lang mo? Yung binili natin sa kamsa-kamsa. Ano ba ba? Tag 29. Lamig kasi maglakad, day. Malamig nga eh, kaya sabi ko ano na lang ako dito. May kasakay na lang ako. Tapos Buti mag-Uber nakita kasi ako ka. pagdating doon sa ano. Nag-get lang kasi ako Happy New Year pero nakasakay na lang ako. Lumapit. Nakita ko. Ano mo? Ano po lang. Sabi niya, Happy New Year.
Tapos sabi sa isip, pasakit. Kasi nga, pag Malamig. ko, ang lamig. Alamig Ano nga. na ba yan? Paano ba yan ang sakay mo dyan, Cecilia? Mag ano pa ako maglulay na. Tapos orange pa pala. Hindi na ako mag-orange, maglulay na ako. Ah, doon ka na niya sunduin. Mhm. Akala ko, parang inisip ko, saan yung orange? Doon siya malapit sa ano. Papuntang ano yun, Red Sand, alam mo yun? Yung Oo, orange. Jeddah. Oo, Jeddah Road na siya. Oo. Late ako kanina kasi ano, no? Parang tanga-tanga rin. Tanga-tanga din, hindi nagtatanong kung saan. Nagtanong ako kay Moody, sabi niya Marriott daw. Hindi, Mali sabi ang yun. Hindi, Marriott Hotel, ang pinakamalapit na Marriott. Move and pick pala yun. hindi dapat nagpa-send ka na ng address. Para ano, kasi ako talaga, sabi ko talaga kati din, te, ito na ba yun, te? Baka kasi, Baka iba. Tapos katawag ko pa siya that time, Day. Sabi ko, Day, tama na ba ito binubook ko? Ano ba to? Ito na ba yun? Ulaya ba yun? Oo, parang ano na sinisiguro kasi di ba nga nagpipicture ka. Nalito na. Pero lami lang man pagkain. ubos mo yung kanin. Masarap ang kanin dahil tsaka Sarap bacon. nga. Nakadalawa man akong kanin dun. Masarap yung kanin. Eh, gutom na Alam mo yung breakfast sana, pero Tapos anda, ay dito na pala. dito na ako. Good night. Bye-bye, Day. Bye. Ingat kayo. Ingat. Thank you so much. Happy New Year. Bye. Kasi nagluluto si Boy, kaya hindi na siya sinundo. Ah, oo, hindi tsaka ano daw. Malayo nga naman. Mahirap yun. Kawawa naman. Pagod ka na. Ano ka na ng trabaho. Are you? Ang ganda. Okay ka na ba? Let's have a good night today. Okay. I hope you will be gentle. I will be Ha? patient. I will be gentle. Huwag natin sirain yung araw. Of course. Dahil sa mga kung ano-ano. There are I will try my best to be in control and I hope you will be Sure? patient. Be patient. Ang ganda ng bags mo. Naninibago ako sa mukha mo. Maganda talaga kapag nakatago yung ako. Okay. So, there are just slight changes on the plan. Actually, kinonfirm ko talaga doon sa pinupan, doon sa pinilit ko doon sa Cordoba. And they said, international breakfast. Ay, breakfast. Yung international dinner. Wala palang Indian ngayon. So that means, sabi ko, pwede ko bang gamitin yung Indian? Sabi niya, ay hindi. Sabi niya, pero pwede kayong mag-book dito instead. But the problem, sabi ko, so, ibig sabihin, mag-celebrate daw sila ng New Year. So, sabi ko, hindi good, hanggang alauna kayo. Sabi, no sir, yes, up to 11. What? So, sabi ko, what will I do with my ticket? Sabi, you can use it. So, ayun na nga, medyo tagilid na. So, what I did is plan B. And plan B is I think Ako naman kasi nagulat din ako kasi ba't ka nagtanong? If kasi ganun yung explanation mo, okay. Medyo na ano rin ako na frustrate pa ako dun sa tanong mo na I thought na fix na yun. fix na yun and then ba't bakit parang it looks like parang walang alam mo yung destination, ganyan na ganun ba? So, yun yung ano ko. Kaya sabi ko, pwede ba akong magalit? Kasi talagang nakakagalit yung ganun, yung parang akala ko fix na yesterday, ganyan. Parang ano na. Galit sa mga galit. Ha? Magalit. Hindi mo naman ako kaaway. Hindi naman, actually, hindi ikaw kaway, diba? Sino? Siyempre, ang kaway ko yung situation, never ka naman din naging kaaway ko. Kaya nga, hopefully, pag mga ganyan, sana, be patient, Be
alam mo yun, yung aanin mo ko, papatulan mo ko niya, mas na lang ako, hindi ka kalma, hindi ako kalma. Saka ikaw, if I will end this day na parang malungkot ba, it will not be, Sabi yung kingdom. Tingin ko magka-countdown sila dyan. last time nandyan kami, Wala. wala. Frustration. Oo, nandyan. Tapos nung last na scene, nandun kami sa Taglog. Naghintay, wala. Wala rin. Nasa Kapti pala. Wala rin. Nasa Kapti. Pero last year, ewan ko kung saan nagbago to. Parang sa Kapti. Meron sa... Oo, sa kapila. Ano nga sila inconsistent at saka hindi sila Hindi sila nag-a-announce ka. hindi nag-a-announce. Sayang kasi. Baka siguro dahil ayaw din nila yung traffic. Oo, pero imagine, okay, magta-traffic talaga. Isang gabi lang. Yun lang. Oo, naniniwala naman ako dyan. Ayaw nila ng traffic. Kasi every event, alam mo kung saan nila nilalagay. Di ba nilalayo ng pagkalayo-layo. Tapos Imagine ang yung gusto Middle nila, East. tawag nito, yung place na yun eh. Pag i-announce sila, matatambakan yung place na yun. Tapos, syempre, minsan yung place na yun ginagamit nila for Business purpose, mga shots, or yung may mga ganun ba. So, pag maraming tao doon, masisira. Parang ganun. Kaya pa, gulat-gulat lang. Yung iba, abangers ng mga drone, ganyan. Kagabi meron yung sa Six Flags. Actually, umakyat ako kagabi sa sa taas. Tingnan ko. Kita man, pero alam mo yung parang kumukutitap lang. Kagabi. Tulog ako? Saan ako? Anong tulog? Hindi, bago ako pumunta sa'yo. Di ba, hindi naman ako nag-gym. Kamusta na pala yung labahan ka? Masabi mo na sa kanila? Di ba? Sabihin ko pag ano ko na isalbi ko na sabihin. At si Salvi naman naglalabas. Ha? Si Salvi ang gumagamit kung makikita ko. Salve na lalaki? Babae. Si Salvi ang pangalan ng babae. Salve ang pangalan niya. Akala ko apelyido yun ka. Robert ang pangalan ng lalaki. Salve? Salve ang pangalan? Parang apelyido man ang labas. Baka Salvas yun. Salvas? Salvi ang pangalan. Baka palayaw yun. Hindi ko naman alam. Salvi lang ang tawag. Okay, tapos? Dito ka nagtatrabaho si ate, di ba? Oo. Tumawag ka pa kanina, anong alas 12 doon, gising pa sila. Siyempre. Hindi ka, kasi busy ako. Ay, ganun ba? Pasyente ako minahawakan. Actually, tumawag ulit yung nanay ko. Nung alas 7 dito, alas 12 doon. O wala rin ako marinig. So, sabi ko, Happy New Year, ah. Puro ganun narinig ko. Tapos puro putok, di ba? Wala din. Hindi ko rin sila makausap. Magjajalan ka. Malamig ka eh. Hindi yung puti mong jacket. Alam ko, hindi ko pa naman nakakapunta dito. So, ano siya eh, parang 5-star restaurant siya. Itis ka na naman. Ha? Itis ka na naman. Eh, di pa mahal ka tuloy.
Actually, meron Oh. kanina, meron nung nagganda si ate. Hindi ko alam kung kanina yun, baka kay ate. Kay doon sa mag-asawa, doon sa may bata. Meron nung langganang merong pera. Alam mo yun, yung bigas. Oo. Tapos yung ano, baka mag-ano din sila Alam mo yun, iba kasi kung nandun ka sa dati mong bahay, may malaking at saka may kusina. Kasi sa kwarto tayo magagawa ng ano-ano. Luluto lang tayo ng spag, tapos bibili lang tayo ng ano, may na yun. Actually, wala naman sa aming bahay. Ang importante kasi, kasama. it's just an ordinary day, pero make it special. Parang courses. It's just an ordinary food, but alam mo yun. So ito, may reservation na tayo dito. Hanapin ko na lang si Mr. When you arrive, please ask for Mr. Yasser. Yes, sir. Yasser. Parang ganda-ganda ng pagmumula. Tatakpan Bag? yung mga ano. May bags. Ano ba to? So, ito na. What is this? This is Benihana. Nakabon mo to, ginawa? Hindi. Wala ito sa kubon. So, Bag. mag-order dito, hindi to ante. Oh, ano yun? So, ito-charge ko muna siya. Para mabuhay. Kasi lang. Meron ba akong app? Magda-download. Ha? Magda-download. So, magdadalo Sa muna phone. ako ng app. Sa phone. So, magdadalo muna ako ng app. Lamig ka! Ano yun? Ano ang Ano yung ida-download charge? ko? Ano yung ida-download ko? Lalabas yung QR code. Ah, so, iko-connect ko na to. Meron. Tapos, parang sure ko pa na. Hindi ba yan mababasag ha? Pag ginaganyan ko sa ano? Tigas-gasin. So, ilang beses ko siya i-charge. Matagal to eh. Hindi to araw-araw. I think 5 days. So, saan ako makakabili ng straw? Nagtingin ako sa Shopee. Dami. Shopee? Or dito meron eh. Pero hindi ako nagtingin. Nagtingin ako na. Pag mga accessories na hindi ako bumibili dito. O, kasi hindi worth it, no? Mahal. Pero pag mga units, dito ako bumibili. Almost same din yung presyo. Pero ayun. English. Ayun, may ilaw na yun. English check. Wait. Yun pala yan. Ayan, scan. Tapos, Mag-download ko lang. Layo mo. Yung camera. Layo mo yung camera. dami. Kaya pala. Layo mo kasi yung walang focus. May Tapos, focus kasi ano. Ganun siya eh. Scan with camera. Ano? The vehicle ahead has started moving. Chrome connect mo. Yan din sa'yo? So, kailangan ko mo siya i-connect bago siya magamit? Hindi ko alam eh kung may charge siya. I think may charge siya pero scan with camera. Yun. Or download the card first. Yun pala.
Ito yung Ay, nagbabibrate siya. Grabe yung vibration niya. English. English. Check. So, kailangan nga muna nga siyang mag-connect. Dito. Scan with camera. kasi i-connect mo siya sa dyan. Pero naka-open yung Bluetooth mo, di ba? Kailangan dapat ang open. Kasi doon siya mag-connect sa Bluetooth ng phone mo. Hindi kaya na may ganito maliit. Ang liit niya ga. Tingnan mo oh. Ganda nga eh. Diba? Stylish. Open. Hindi kasi parang pag ganyan, parang naanghasad pag ang laki. Pag ganito. So bakit magka-create account pa ako? Ganon? Siyempre. Dito. Ano to yung End user license. Gagawa ka talaga ng account. Kailangan mo. Ganyan ka din. Ganyan din sa'yo. May account din. Same lang naman password ko. Ito. Region. Saudi. Saudi Arabia. Saudi Arabia naman. Yan. Ba't hindi pantay? Okay ba password mo? Kita. Pareho. Tapos, Check. check. Okay. Tapos, Then, hahanapin na itong unit mo. Okay, allow mo. So, connect. Ready to connect Lily to Classic. Classic kasi. diba, connect it? There. Allow. Pwede magsagot dito ng call. Yes. Pwede kahit messenger. Hindi. Notifications. May camera? Ano yung camera? Hindi. Pwede mo siya dito i-tap din. Parang sa iPhone. Okay. So, paano yun? Ano ko siyang matatap? Ito yata yung pero sa mukha set your profile. Pero yung next Choose a privacy level for everything. Hindi yan. sige. Pwede mo naman yung i-edit dito. Okay. Gawin naman? Ako kasi kailangan niyo yung anong tawag doon? Kaya parang details. Pati kung gusto mo maglagay ng medical records. Kilogram. 55. 54 na lang nilagay ko sa akin. 55 ako. Ano yan? Ngayon yan. Pwede mo naman i-update, diba? Ano to? Birthday? Oo, pakadali. Bakit? 1 lang. 1996. Tapos, ano to? Anong sleeping time? Eh, sus! Ay, yan. Select your activities. Okay. Lagay na natin yan lahat. Wala na tayo. Elliptical, meditation, Pilates? Ano tayo? Elliptical? Walk indoor. Sige. Lahat mo naga. Di ko naman alam yan eh. Pilates, other. Wala mo siya. Ano to? Which will you wear? Or call or set. Ayan na to. Keep default goals. Ano to? Full calendar. Full calendar access. Sige. Allow. Kasi di ba yung pag may mga Allow location. Yes. Allow. Next. Ba't tumatakbo siya? So pang takbo talaga siya pang sports? Yes. Sync now. Pero anong lumalabas dito ga pag Yun, yung ano na yun? Alin? Yung digital na lumalabas dito.
Hindi siya lumalabas eh. Ah, yun. Hindi, This- pipili ka ng ano. Paano? Skip nga, subukan mo skip. Try this simple next. Okay. Movement. Isuot mo na nga. Hindi, pwede mo nga siyang Lift tanggalin. and rotate the device Tanggalin on pala the eh. screen. Ayun nga. Pindot. So, activity settings. Ito yung clock mo. Timer. Watch alarm. Ayun, nakikita ko din ako dito. Ayun. So, paano mo siya makikita yung mga nilakad ko? Dito sa ano. Sige, daila. Maglakad na daw tayo ngayon. Mamaya. Kabit mo. Pero paano? Wala man go! Bakit yun sa'yo nakikita mo? May setting yan eh. I-set ko natin. Yung ganyan sa'yo, yung nakikita mo yung oras. Oo, kasi nakaset ako ng nag-download ako ng ibang face. Tingnan natin yung ano. Yan o. Magkoconnect na siya. Kukunik siya sa balat ko. Ay, nag-set na siya ng update. Hindi ko kasi alam kung ano yung pindutan niya. Oo nga ga, walang ganyan. Ito kasi hindi touchscreen yun sa akin. Ay, baka madali itong lobot mo kasi touchscreen. Hindi 5 days na yun. Okay. Tingin. Ayun, nagda-download pa siya. Software update pa. Naga, malapit na New Year ka. Ay, alam mo, nandito ng kafdi, oh! Sige daw. Di maglakad tayo doon. Lakad na tayo. Ang jacket mo. Ang jacket. Tara. Tara na. 57, 58, 59.